Ang balita nga babagang balita ngayon dito sa Korea. 2 pulgada na ang snow dito sa Incheon. Pero ang ganda-ganda, pero ang lamig-lamig. So magdala kayo ng jacket mga kapatid na taga Pilipinas. Excuse me po. 착각하지마 쉽게 웃어주는 건 날 위한 거야 고마워. 잡아주세요 진짜 싫어요 야, 내 삶은 어야 광석 꽉지 않게 만들어버린 너라는